Ginawang personality ang pagiging VA. I am one of the VA who's happy because the dollar went up. Emma Atienza bill. Pag dinodog show sila sa internet, does that count as anti-online hate? Barangay clearance naging resume. Ito ating papabalita ngayon atin agad simula ko nga pala si James Yapper para magatid ang balita ngayon sa mga Pilipino. So simulan na natin kamakailan nag-propose si JV Ejercito ng Emma Atienza bill. So sa Emma Atienza bill, isa itong anti-online hate and harassment bill. So ito yung print ng act na gusto i-introduce si Senator JV Ejercito, enhancing protection against online hate, online harassment, and cyber libel. Prescribing penalties therefore and for other purposes. So, nahanap ko ito online hate kasi yung maraming nagtatanong ano ibig sabihin ng online hate. So, nirefer niya dito as expressions of hatred, violence, or discrimination against individuals or groups based on health, disability, age, socio-economic status, political belief, race, ethnicity, religion, gender, or sexual orientation communicated through digital memes. Memes pala, hindi memes. Yung hatred din, yung expressions of hate. Ano ba ang hate? Pag sabi ko ba, I hate you, pareho ba yun sa pagsabi ng naminura siya? Like, pareho lang. Ang pagmumura ba is ang expression of hatred? So yeah, di ko pa gets yun. At pinakita rin niya ito sa pamilyang Atienza, si Kuya Kim at yung kanyang asawa. Ito ay nagkaroon ng samot-saring opinion sa internet dahil sa pagpanaw ng anak ni Kuya Kim Atienza. So doon muna tayo sa mga pros kasi maraming mga nag-voice out ang opinion tungkol dito regarding sa timing, regarding sa paglagay ng pangalan dun sa bill. Pero daanan natin lahat yan. So una-una, meron na tayong Cybercrime Prevention Act 2012 at Anti-Bullying Act ng 2013. So yung unang sinasabi din nila na meron naman na tayong ibang mga batas na nasasakop itong ganitong klaseng mga usapin at mga online na pangaharas at bullying ay meron na. Pero pag tinignan mo pa yung mga mismong batas na yon, meron din siyang limitasyon. Tulad na example nitong sa Anti-Bullying Act. Sinasabi dito sa act na ito na requiring all elementary and secondary schools to adopt policies to prevent and address the acts of bullying in their institutions. So paano kung wala siya sa eskwelahan? So ibig sabihin, itong act na to ay para lang sa mga nag-aaral. Kung ikaw ay naka-enroll sa isang eskwelahan, kinakailangan nilang i-address kung meron ka mga ganitong pinagdadaanan. Ito namang Cybercrime Prevention Act of 2012 o Republic Act number 10175, isang beses ko lang nakita yung salitang libel dito sa pang-apat sa letrang C, content-related offenses under ng section 4. Double CC, tas nakalagay doon sa pang-apat libel. So yun, alam niyo libel, the unlawful or prohibited acts of libel as defined in Article 355 of the Revised Penal Code. So alam niyo naman na ang libel, yan yung pag nakakapanirang puri, may iba-ibang levels yan at iba't ibang paraan para mapunta ka sa libel. Pag sinabi kong pangit ka, hindi siya palaging aabot ng libel. Depende kung anong klase ka pang tao. Baka merong kakapansanan, tapos kapansanan naman sa itsura mo. So, ito yung paghimay ng batas. Ito yung paglagay ng human aspect sa lamig ng isang batas. So, sa mga pros na yun nga nito, madadagdagan at malalagpasan pa. Sinabi din naman niya doon sa kanyang press release, doon sa Senate Bill number 1474, expands the protection of citizens under existing laws such as the Cybercrime Prevention Act and the Anti-Bullying Act. Delimited yung scope. So, sinasabi niya dito na ina-affirm niya yung fair commentary, satire, criticism, and opinions, especially those directed at public officials. Remain fully protected except when they contain false or defamatory statements. Pero ang tanong ko lang, pag ang isang statement ay sinabi, sabihin natin sa isang public official, wala pang evidence doon, pero nasabi na. And then pagkatapos sa ilang buwan, napatunayan totoo. Paano yung ilang buwan, ilang taon na sinabi yun, na binalikan yung nagsabi nitong impormasyon na ito at sinabing defamatory or libelous yung claim niya? Paano kung nakulong na siya nun? Paano kung napatawan na siya ng monetary na punishment? Paano na yun? So kailangan, alam mo, dapat talagang sobrang padded at sobrang daming buff nitong batas na to para maging effective siya. Kasi yung iba sa mga cons nga nito ay sinasabi nila pwedeng taguan sa likod nitong online hate, no, anti-online hate and harassment kasi nga very vague siya very daming meaning, ambiguous siya. Lalo na ngayon, di ba, yung mga nepo baby, diba naalala nyo na pag dinodog show sila sa internet, does that count as anti-online hate and harassment bill? Sila ba ay mga public figures na pwedeng abutan ng mga ganitong klaseng mga posts? Meron pa mga satirical na mga pages. Hanggang saan naabot yun? Tulad ko na nagagawa ng commentary. Hanggang saan naabot yan? O ibig sabihin, di ako pwede magsalita tungkol sa mga politiko o sa mga kalokohan ng mga public officials pag ito ay online. So yun yung mga kailangan nilang talagang hasain pa pag nilabas na ito. Ang maganda dito ay ito. So babalikan ko lang kasi sinabi dito doon sa isang quote. Gusto ko lang ito daanan. Hindi naman to importante doon sa usapin natin, pero gusto ko lang ito daanan. Ito yung sinabi, Ejercito noted that many young people have fallen victim to online bullying, including Emma Atienza, the late daughter of his friend and TV personality Kim Atienza. Gusto ko lang idagdag dito na kasi yung wording na fallen victim. Ang mas importante dito isipin ay yung mental health ng tao. Okay? Kasi online din siyang figure. Alam din niya kung nasan siya. Meron din siya mga posts na in-screenshot pa niya, kinrap niya yung mga comments ng mga haters niya. Kasi nagsimula ito hindi dahil lang doon sa online bullying, pero even before earlier stages pa ng kanyang buhay, meron na siyang mental health issue. Meron na siyang mga mental illness na nagpo-form. At mas maganda rin na parang dulo na ito Mas maganda
mapag-usapan natin yung early parts ng development ng tao pag nakaka-apekto to sa kanyang mental health. Tulad ng mga external factors. Diba? Example nga, yung sa yaya niya na inabuso siya. Pero mapaiba't iba pang factors in play yan. Kasi gusto kong malaman din ng mga tao, ng mga nanonood, na ang utak ng tao ay isang deep at complex na organ. Hindi lang masasabi na, pag binuli ka, ito mangyari sa'yo. Iba nga, wala namang pinagdadaanan sa buhay, pero depressed. Hindi naman nalulungkot, may nababayaran naman, nakakain na mabuti, galing sa magandang pamilya, minamahal siya ng magulang niya, depressed. May kakaroon siya ng mga bouts of mga depression or manic episodes. Yun naman yung sobrang kulit mo naman, sobrang saya mo. Para mawala yung tabu at mawala yung mga agyo ng mga lumang pag-iisip. Kasi lagi ko naririnig yan, lalo na sa mga matatanda at syempre sa mga ilan form na, yaman mo na, dahil mo pa problema sa buhay. Ako nga. Ayun naman, paborito ng mga Pilipino yan eh. Ako nga eh. Kailangan siya laging main character sa mga kwento ng iba. Tapos yung sasabihin na, dapat hindi mo ito kinukwento, hindi mo dapat ito in-express yung ibang tao. Kakaroon sila ng parang ang pag-i-express ng iyong nararamdaman ay isang form of weakness na kinikimkim nila lahat na kanilang pinagdadaanan. Mas maganda kasi dito at least, mapag-usapan yung mental illness, mental awareness na parang kahit anong klaseng sakit. Na parang ipin na nabubulok, parang baling buto, para maging normal lang ito. May mga narinig pa ako sa comment section na sobrang mahal ng mga therapy sessions o pagkuha ng tulong pagdating sa mental health. Kasi isipin mo, kung simula pa lang, matutulungan na natin yung mga taong pagdadaanan nito kahit sa ano pang senaryo, baka galing sa mahira, merong abuso, pwedeng minalas sa genes, by the luck of the draw lang na minalas yung kanyang biological na katawan ay mas prone sa mga ganitong klaseng mental illnesses. Kung available yung mga resources at madali at mura at affordable para sa mga tao, mababawasan yung mga chance ng ganito. At sana pasok din ito dun sa mga ipapasok niya dito sa bill na ito kasi ginamit na niya yung pangalan ni Eman. Meron din mga netizens sa ayaw yun na ginamit pa yung pangalan. It's political din naman in nature kasi para alam agad ng tao ano ibig sabihin nito eh. At iba, pag sinabi mong RA 101, hindi ba nila maiintindihan? Hindi naman to parang Wish FM 7.5 Love Radio. Mahirap maalala yun. Meron naman siyang gray area na para pumasa agad sa proseso ng pagiging isang batas. Kasi nagtingin din ako may mga iba pa mga law na napapangalan sa mga tao, maaaring yung mismong gumawa ng batas or yung mismong unang naging biktima ng batas na gusto niya tong maibsan o mapuksa. So sinabi niya dito na digital platforms will be required to act swiftly by removing or blocking harmful content within 24 hours of verified complaints or court orders. Yun nga eh. Ito ay sobrang para lang sa mga kayang gawin to. Maraming mga public na mapapahiya online, may mga mag-record ng walang consent na hindi naaabot sa mga ganito matagal. Ito ay pwedeng i-weaponize ng mga nakatataas, ng mga may pera, mga politiko, mga anak ng politiko para mas mabilis ang hustisya sa kanila. At alam niyo naman gaano kabagal ang hustisya dito sa Pilipinas. They must also suspend or ban offending users, preserve digital evidence, and provide accessible reporting and redress systems. Failure to comply may lead to penalties or affect their authority to operate in the Philippines. So ibig sabihin, para mo sinasabi, kung hindi to kayang gawin ng FB, Instagram, or kahit ano pang digital platform, YouTube, pwede silang tanggalin din sa Pilipinas. Yun lang gusto niya sabihin. Ito yung sinabi niya na Victim Support and Protection Program ay makakatulong. Ito yung gusto ko sana, pasok na pasok dito at makakatulong sa mas nakakararami through the Department of Social Welfare and Development and the Department of Health. Legal aid yung mga kailangan yan. So mag-range yung mga fines at including imprisonment from 50k to 200k. Depende dun sa gaano katindi at ilang beses mo na ginawa yung offense na ito. Cyber libel remains punishable under the Cybercrime Prevention Act, while minors involved will undergo counseling and education to reform abusive online behavior. In-stress niya dito na ang bill ay hindi to restrict speech but to promote accountability sa online space para mabalanse yung free expression at human dignity. So ayun lang, so lang daanan din yon kasi ayoko kasing parang sobrang skin deep lang yung pagkakaintindi natin sa mental health. Ito ay malalim at sobrang daming factor dahil bago-bago lang din ang psychology kung paano siya iniintindi ng tao para natin ma-apply sa modern era ng online space. So gusto ko na siyang daanan kasi maraming ang mga nagko-comment. Ito babasahin naman natin sa comment section yung mga netizens. Also, there should be laws that provide free or more affordable psychiatric services so more people can seek help without fear of high cost. Mental health support must be made accessible within reach for everyone and who is struggling. Para walang, alam mo yun, marami na nga galing sa mga pamilya na parang ayaw pa i-acknowledge yun. Kasi syempre, ma-hurt yung mga mismong taong yun yung mga magulang, yung mga tao sa paligid nila. Pero tandaan nyo, hindi to tungkol sa inyo. Tungkol to dun sa tao na nakakaramdam ng mental health na yun. Mas importante sa kanila na makahanap sila ng tulong. Hindi dahil sa ego nyo o sa pride nyo, dahil sabihin nyo na fail nyo sila. Hindi na importante yun. Yung buhay na lang nila, tsaka yung kanilang mental well-being ang pinag-uusapan dito. Sabi rin dito ni Ivan, what the government should do is to enforce properly the Cybercrime Prevention Act, Data Privacy Act, and Anti-Bullying Act. Ito sabi ko walang kwenta ang napakaraming legislation kung kulang ka sa execution. Okay naman yung mga meron din in place At sana, yung bagong papasok na tong act na to, kung matutuloy man,
naman ay mako-cover lahat at walang overlap. Kasi kung may overlap lang, pinapagulo mo lang to at magmumukha lang siyang political in nature para lang mag-init ang pangalan nung mga nag-push ng bill na ito. Kasi alam ko meron na rin siya na push dati, sila JV na siya acting Senate President nung lumabas itong Anti-Bullying Act of 2013. It's not the law is needed but to support everyone in mental health with free access and be aware about this matter. With opening the values and manners at home and in school. Yeah, pwede naman both. Maganda rin turuan ang mental health matters sa bahay. Dapat simula pa lang siguro ipasok natin pag meron tayong mga parenting seminar, iba yung mga ganun bago gumawa ng pamilya. Sana ipasok yung mga ganito. Hindi pwedeng puro dasal, hindi rin pwedeng puro paniniwala ng lolo't lola mo nung panahon ng kopong-kopong. Kailangan talaga natin ito i-address na parang isang sakit na isang medical condition. Kasi the more na yun na pinag-uusapan natin yun, the more na mabibigyan natin ng lunas. Diba? Na, hindi na siya magiging sobrang multo na hindi natin ma-verify kung ano ba ito. Diba? So mas maganda yun. Para mabalanse rin natin yung free speech versus sa mental illness. Kasi baka lahat naman, diba, other side of the coin ay laging magtago sa mental health pero hindi naman pala sila meron nun. Nadudumihan nila yung mga taong talagang merong mental illnesses. So, pero the balita kaya na, speaking of taboo, ito naman, I am one of the VA who's happy because the dollar went up. I was able to contribute to my mom's 60th birthday, paid bills and the fridge is full. Call me selfish, yes, selfish. But my family is my responsibility and not the economy of the Philippines. I am a VA, not the president. Okay. Congrats sa'yo. Pero yun nga hindi naman to tungkol sa'yo Like, Olaf, libre nga naman. I-post mo to online kasi online platform to. Pero dahil online platform din to, open ka din sa kritisismo ng mga tao sa internet. Kasi marami nag-comment sa kanya na right now, okay nga siya sa mga taong kumikita ng dollar. Pero in the long term, nasasaktan ang ekonomiya ng Pilipinas. Kasi pag tumataas ang value ng dollar versus ng peso, tandaan mo nag-i-import tayo. Bumibili tayo ng mga gagamitan, oil, labubu, ML, Robux, kung ano pa man yan sa ibang bansa. At yung ibang bansa na yun, kung yung ating pera ay mababang halaga, mas nagiging expensive to rin bibili natin. Kasi mas kakailangan natin ng mas maraming barya para bilhin yun. Mas maraming cash. Buti nga talaga hindi ka presidente kasi hindi mo naiintindihan paano gumagana ang ekonomiya. Congrats sa'yo. Sige, palakpakan natin siya. Ayan, pero mapangit pa rin itong mindset. May mga bagay talaga at opinion na dapat ilaano na lang natin, isinasarili na nga lang talaga natin. Other people suffering isn't my problem. I'm just happy I benefited. Ganito ba? Kaya pwede nga naman siya maging grateful sa kanyang pinagdaanan, pero the same way na meron kang free speech para sabihin niya, ang tao mayroon ding free speech at opinion dito sa Pinos. Kasi Pinos mo online Pwede mo naman to i-share sa lugar mo o pwede mo i-share among sa mga VI friends mo. Pero Pinos mo to, parte ka na ng sistema ng online space. Maraming tao magko-comment dyan kasi iba nga, mas maraming tao ang hindi mararamdaman yan. Mas maraming tao ang mas maghihirap dahil tumaas ang dolar. Ikaw na nga nagsabi, call me selfish. Okay, ang selfish nga nung pinost mo. Alam mo naman pala ba't ka naiinis sa mga nagko-comment sa'yo dito sa TikTok mo? At least di ka na nagulat. Alam mo naman pala totoo naman wala naman talaga tayong control Ganun talaga. Pero sana naintindihan mo din na ito ay malaking epekto sa Pilipinas. Yun lang naman Kasi nagko-comment pa siya. Being happy for you and your family isn't selfish, but you can also be considerate because not everybody has the privilege to work as a VA like you. Sagot niya, posting achievements and happy moments na pala ngayon ay is considered as selfish, pero sinabi mo rito, call me selfish. Ano ba talagang gusto mo itawag ko sa'yo? BA ba gusto mo itawag ko sa'yo, pre? Ay ate, so this is how close-minded na pala mga tao ngayon. Now I get it. Ako kasi nung di pa ako VA, I am inspired of other people's achievement and I am happy for them. Di ba sabi mo, call me selfish? Ano ba? Mukhang ang pag-virtual assist mo ay hindi sa pagsulat. Aware siya na selfish siya pero nagagalit pag pinamukha sa kanya. Okay? Sige, okay na. At least nakakuha ka na ng affirmation, di ba? Okay lang. Good. Very good sa'yo. Congrats sa'yo. Naging VA ka at naahon mo ang pamilya mo sa buhay. Sana in the long term ay VA ka pa din at hindi tayo naapektuhan pare-pareho ng pagtaas ng dolar. Sunod na balita na ito naman, ginawang resume na ang mga barangay clearance kasama pa ang buong barangay. Mukha akong para mag-apply ako ng isang buong barangay sa isang kumpanya. Ito pa isa. Certificate of Indigency, punong barangay, punong kalokohan, in God we trust. Okay, meron pang Ay wow, may pa-quote. May pa-quote siya. Kayo, ang tunay na number one sa aking puso't isipan po siya. Bars. Let's go. Para maalala mo sila. Meron akong tita na naalala lang niya sinong bobotohin kasi yun yung lagi niya nakikita. So parang ganito lang din yun Yung na kailangan lagi ipakita sarili mo sa buong papel. Tapos colored pa. So mas mahal pa ito. So, okay lang, baka binabayaran niya na sarili niya. Pero mas pinapakita ito yung reflection bilang isang LGU above all else. So, death battle. Damn, palakasan. Caloocan resume. Puro Caloocan resume versus Bulacan Yearbo. Pucha, ang galing. Parang gito sa mga school namin Ang galing may effect pa. Saan template mo nakuha yan? Wait lang po ma'am, sa inyong barangay clearance ma'am. Paranaque, let's go. Pucha, galing. Buti na lang, naalala kita. Papaginipan pa kita. Baka sila ang mahar. Baka pag hindi na sila mga public official, baka sila na ang kukuha ng trabaho ina-apply mo. So, tatapos sa balita na ngayon. Ako ulit si James Shopper. Sana gustuhan nyo to at sana maging successful
mo lamang in-apply niyang trabaho at hindi kunin ng ating mga LGU. James Yapper na ba maalam?